Ayoko. Natakot ako. Hi guys! Welcome back to my channel. Yes, di pa rin ako sanay dun. Hi mga best, mga beshies, beshiwaps, beshikels, beshiwapikels. Ano daw? Hi! Ito na naman tayo sa isang non-beauty guru makeup expert review. Kasi nga wala akong alam sa makeup and hindi ako beauty expert. And I never thought na magre-review ako ng makeup in this channel, but here we are! If you guys are not familiar, my last and my first makeup review video was also for Clissora Cosmetics, where I reviewed their lip products, which was the Sweetener Lip and Cheek Tint and their Wonder Balm Lip Balm. Yeah. And kung gusto nyo makita yung video yun, I will be putting it here or somewhere here or I will put it in the description below if you are interested. Sa last part ng video na yon, binanggit ko na from the time na finifilm ko yung video na yon, Clissora Cosmetics was about to launch its newest product, I guess, which is the Get Winged Eyeliner Pen and Stamp. Medyo late na rin tong review video na to kasi marami nang nag-review nung Get Winged Eyeliner Stamp, and as far as I know, July ang first release ng Get Winged and October na ngayon. So yeah, medyo obvious na sobrang late na ako, and this is probably the last review na makikita nyo. Pero hopefully not, kasi kung marami nag-review, it means na click siya, and that's, good news. Yeah. So yeah, this is just gonna be a very quick review kasi hindi ako sure kung paano mag-review ng eyeliner. I mean, siguro may idea ako, pero alam mo yun, medyo obvious naman yung pag-review ng lip products. Magsuswatch ka, lalagay mo sa lips mo, and yeah, yun. And most of the makeup reviews na napapanood ko on YouTube is relatively easier. So yeah, ano bang point ko dito? A quick introduction for Get Winged. Get Winged is a cutting-edge liquid eyeliner pen and stamp that gives you perfect wings in seconds, or as what people apparently call it, wing liner. Created for easy and quick application, this eyeliner is waterproof and smudge resistant that lasts throughout the day. So by the time na na-release yung Get Winged, tatlo lang yung sizes niya, which are 8mm, 10mm, and 12mm. Pero right now, ang available sa market is 4 sizes na, which is the 8, the 10, and the 12. And ang newest size niya is the 6mm, which is now the smallest size of eyeliner. Kasi di naman lahat tayo mahilig sa ganun kalaking wings sa mata natin. And personally for me, mas gusto ko yung subtle, simple look. So yeah, medyo okay sa akin ang 6mm. Ang price ng Get Winged at the website is 695 per set. Comes with 2 pens for both left and right eye. Yes, it's a set kasi may designated stamp for the right and the left eye, which explains why it's a set. Kasi pag nag-order ka ng isang box ng Get Winged, dalawang pen ang makukuha mo, which is yun nga, for right and for left. Obviously, di mo pwedeng gamitin yung right sa left kasi pababa na yung wing sa left, and vice versa. Gets nyo ba? So, a big disclaimer before I continue with this video. Before ko finilm tong review na to, tinry ko na agad yung eyeliner the other day kasi ayoko mapahiya pag ginawa ko siya ng live. So, yeah. So, I have to be honest, even though siguro parang iisipin natin na dahil stamp nga siya, easy siya for a beginner or someone na hindi marunong mag-makeup. Actually, nahirapan ako. First time ko siyang gamitin kasi hindi ko alam, wala akong experience sa eyeliner stamp. So, kung makikita niyo sa video, nakailang ulit ako ng lagay ng stamp, which is, well, okay lang naman sa akin na paulit-ulit kasi hindi naman ako aalis nun. Pero kung first time mo siyang gagamitin, tapos hindi ka, wala kang knowledge sa stamp eyeliner, medyo wag mo munang gamitin kung aalis ka. Kasi nga, as for me, classify ko na lang yung sarili ko as lower than a beginner. Napakababa nun. Pero yun nga, ang point ko dito is that if you're not experienced with a stamp eyeliner, or if you think na kaya mo siya kahit first time mong gawin, huwag mo muna siyang gagamitin kung aalis ka. Kasi from a personal experience, medyo nashook ako kasi hindi ko alam na kailangan palang may dapat tamang pressure sa pag-stamp sa, dito sa part ng eyes mo. Hindi ko alam kung saan banda, kung saang corner, kung pataas ba siya, pababa, or
yung mini wrinkles dito sa tabi ng eyes natin. Hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay, kaya yun nga, nung first time ko siyang gamitin, medyo ilang beses ba ako nagulit? 4? 5? Nagpalipat-lipat na ako, baka sakali kasing mas magagawa ko siya sa isang eye or sa isa hindi. You know? So yeah, I will be reviewing, ano ba tawag dito? Review video. So yeah, ito yung binigay sa akin. If you have not seen my pre-birthday vlog, doon ko palang nakuha itong box na to. It is a gift from Nicole, who is the CEO? Yes, CEO, owner of Clissora Cosmetics. And ang binigay niya sa akin is 6mm and 8mm. Ayun, ito sila. Chinining. So this is the box. Ganda, no? Pakalagay yung Clissora, Get Winged, and waterproof wing eyeliner left and right. Kasi, as I said nga, sets siya. Hindi mo pwedeng gamitin yung right sa left. Kasi kung ginamit mo yung right sa left, yung left mo, pababa yung pakpak. Tapos ito, pa ganun. So, pa-S yung eyeliner mo. Perfect wings in seconds. Naks. Pero pag nasanay ka naman, in fairness, mabilis naman talaga siya. Pero, who am I to talk? Hindi nga ako expert sa eyeliner. And, yeah. Basta matagal ako mag-eyeliner. So, yun nga, binigay sa akin is 2. So, makikita niyo sa baba yung size nung bawat eyeliner. Oh my God. So, ayan na. If you open the box, naks, makikita niyo yung 2. So, ito yung 2 pen. Makikita niyo yung which one is the right and which one is the left. Dito sa taas is, yeah, ito yung wing niya. Ito yung shape ng wing niya. So, pag tinignan natin yung left, ayan, timo, magkaiba sila. So, hindi mo siya pwedeng gamitin sa magkaibang eyes kasi nga, ayun nga, magiging pa-S yung wings ng eyeliner mo. Pero kung trip mo yun, sige, walang magja-judge sa'yo kung gusto mong ganun. So, yun nga, dito yung wing, dito sa taas, and sa baba is the eyeliner pen. So, kung artist ka, mukha siyang Copic. Yes, Copic. Mukha siyang Copic para sa mata mo. So, so yun nga, that is the whole packaging of the Get Winged eyeliner pen and stamp. So game na, gagawin na natin to. Woo! Game na ba? Game na. Sige na, wala nang atrasan to, boy. Laban ako. Kaya natin to, mga kaibigan. Just so you know, meron akong cotton buds tsaka makeup remover ditong naka-ready. Kasi alam kong magkakamali ako sa first lagay ko pa lang. Kasi yun nga yung nangyari sa akin yung first time kong gawin to. Pero dasal-dasal na lang. Hirap pag mahaba yung pilik mata mo, babe. Sino sa inyo may mahabang pilik mata? Nahirapan kayong mag-eyeliner, no? Ako din eh. Lalo na yung mahaba, tapos pataas pa siya. I mean, maganda siyang tingnan, pero pag nag-eyeliner ka, parang laking bulas pag nag-eyeliner ka. Game na nga, gagawin ko na. Nalapit pa ako para makita niyo. Ang natutunan ko sa first time kong gamitin to is, wag mong didiinan. Kasi, di ko alam kung ako lang ang meron, pero alam niyo yung may wrinkles kayo dito sa part na to. So, pag diniinan mo siya, alam mo yun, paano ko ba i-explain? Hahawa siya? Ano daw? Kasi nga, it's eyeliner siya. So, technically, ink siya. Basang ink. So, pag nagdikit-dikit siya, parang mawawala yung shape ng wing. So, the trick for a great stamp, Naks great. According to my personal experiences, wag mong didiinan. Tara na nga, kanina pa akong sasalita. Wala pa. Ayoko. Natakot ako. Walang gagalaw. Parang mali. Neat. 6mm nga pala to Ayan na nga, sinasabi ko sa inyo. Ayun no. So, ayun na nga, sinasabi ko sa inyo, di ba? Huwag ka kasing tumawa, girl. Ayun yung sinasabi ko. Pag diniinan nyo yan, actually, mas malala yan. Sige, left muna. Nakakabahan ako kasi nanonood kayo. Charot. Kailangan ba ako pumikit? Paano ko ba ito nagawa nun? Uy! Walang gagalaw. Tama ba? Pwede na, B. Pwede na, B. Hindi ko alam kung tama yun. So, huwag niyo ako pagalitan. Hindi ako marunong ng ganyan. So, ang mechanics, ang mechanics lang naman ito. Ano ba tawag doon? How to use? Yes, how to use is, yun nga, stamp mo muna. Tapos, saka mo idudugtong sa mata mo. Wait lang, kinakabahan ako. Hindi ko kaya. Nabanggit ko naman na hindi ako expert mag-eyeliner. Hirapan ako, B.
Actually, pag nag-eyeliner ako, hindi ko siya binubuo. Kasi may napanood akong parang trick sa isang K-beauty show na kung ayaw mo yung todo eyeliner or gusto mong mag-eyeliner, yung parang eyeliner everyday eyeliner. Huwag mong ilagay sa pinakadulo ng mata mo. Huwag kang magsisimula dito. Magsisimula ka sa gitna. Pero who am I to talk? Hindi nga ako marunong magganito. Magalan tayo kasi hindi ako marunong mga beshi waps. Ayan. Pwede na. Baka medyo malayo yung wing, ano. Ngayon ko lang napansin. Ngayon, sa right naman tayo. Ang dilim na pe. Bilisan natin. Ano ba? Kailangan ba nakadilat ako o ano? Oh! Malayo! Malayo siya. Medyo malayo. Ay! Ang hirap naman ito. Alam niyo yung feeling na na-perfect niyo yung isang eyeliner sa isang mata. Pag gagawin mo na yung kabila, biglang kakamali ka. Ay, still, ang hirap pag hindi ka marunong mag-makeup, ano? Pero gusto mong mag-makeup. Uy! Parang tama ako. Malayo ba? Layo, be. Uulitin ko ba? I mean, pwede naman. Dudugtong ko sa ilalim. Pero hindi ako ganun mag-eyeliner. Sabi sa inyo, hindi ako marunong mag-eyeliner. Ulitin ko nga. Sabi ko, practice ako eh. Para hindi ako mapahiya pag nag-shoot na ako. Uy! Uy, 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 uy. Parang tumama na. Pero sige, pwede na. Pwede na yung ganyan. Nakasalamin naman ako so hindi obvious. Heist! After 10 years. Tama natin. So yeah, that was the Get Wing eyeliner application. I would like to apologize kasi nga hindi ako marunong mag-eyeliner. Pero siguro kung marunong ako mag-eyeliner, I can attest na this is an eyeliner that you can apply in seconds kasi nga stamp lang siya. And ang pinakamalaking factor that makes this a very quick eyeliner is the pen eyeliner itself. Kasi nga, alam niyo yung, I'm speaking from a personal experience, na alam niyo yung brush eyeliner na usually meron tayo. Pag ginamit mo yun, concentrate ka na concentrate. So, habang naglalagay ka, paunti-unti kang naglalagay. So, mamaya, tuyo na yung brush. So, sasaw-saw ka na naman. Wala na yung momentum mo. So, alam mo yun, mas may hirapan ka. Whereas, kapag gumamit ka ng pen, and I'm not just speaking for just Get Winged eyeliner, pero usually, kung meron kang pen eyeliner, hindi ka na, yun nga, yung sasaw ka pa sa lalagyan na ng eyeliner, tapos lagay, lagay. Pero, usually naman, kung expert ka na, di ka na makakailan, di ba? Pero kasi ako, matagal akong maglagay, so, nakakailang saw ko ng eyeliner brush. So, yun ang maganda sa pen eyeliner, which is, parang kanina, kinumpare ko nga to sa Copic. So, yeah, you're like, parang nga siyang pen, ball pen, pero pang sa mata mo. So, ba't ka nagagalit? So, this is the, ano ba to? Left wing, choink. Ayan, baligtad. Mukha siyang baligtad, pero, ayan siya. Ganyan ang 6mm. Parang mali ako, no? Ayan, ito siya. That is the 6mm left pen. And this is the 8mm. Twink, twink, twink. Chining! So, ito siya. This is the 8mm. And this is the 6mm. Wala akong 10 tsaka 12 kasi nga, regalo lang to. And this time naman, itetesting natin yung smudge proofness ng eyeliner. Di ko alam kung tuyo na to eh. Siyempre, pag diiniinan mo, matatanggal siya. Ayan o, pag diniinan mo, sobrang diin yan ha. Sobrang diin na yan. Siyempre, matatanggal. Oh my God. Matatanggal siya siyempre kasi sobrang diin. Pero pag ginanyan naman, shin. Pakak. Diba? Anis kayo. So, yeah, yun ang smudge proofness test niya. Yeah, that is Clissora Cosmetics Get Winged Eyeliner Pen and Stamp Review video. Talaga ako sure kung ano ginagawa ko. Ano ba? Pros and cons, I guess. Pros is, first of all, it's a pen. It's a pen eyeliner. So, hindi mo na kailangan yung saw-saw, tan line, saw-saw, line. Isa-skip mo na yung process na yon. And because it is a pen, nandito na yung ink niya. Hindi mo na kailangan sumaw-saw. Ano ba?
Ano bang point ko? And second is the stamp. Yes, that is the biggest pro of Get Wing. Aside from being a stamp, which makes the process of making the wing liner easy, it's, yun nga, sinabi ko na hindi siya yung typical wing eyeliner stamp na straight lang yung wing niya. Pa-curve siya. Medyo mas obvious siya sa bigger size. Another pro is it comes in 4 sizes, which is the 6mm, 8, 10, and 12. So, depending sa taste mo, kung anong vibe mo, gusto mo ng everyday look, you can go for the 6mm, which is the smallest. Or kung gusto mo ng party look, ewan ko kung tama yun, you can go for the 12mm, which is the biggest size. Or kung trip mo lang ng malaking wing eyeliner, go for the 12mm stamp, wing stamp. Yeah. Again, hindi ako makeup guru. I'm not a beauty expert. So, this is an opinion from someone who likes makeup but has little knowledge than the common person. Ano daw? Gets niyo yun? Malaki na kayo. Ano pa ba? Pro, it's waterproof, it's smudge-proof, it's also oil-proof, and the only water na magtatanggal nun is micellar water kasi obviously, makeup remover ang micellar water. So, yeah. So, all in all, pag kinumbine mo lahat ng pros na binanggit ko, you can achieve a wing eyeliner in seconds, especially if you're not like me, na mabagal maglagay ng eyeliner. Kung matagal ka nang nag-eyeliner, madali na lang to. This is the holy grail for you. Kasi nga, kung mahilig kang mag-eyeliner, if you can't complete your day without a winged eyeliner, pero nagmamadali ka, since traffic ngayon, pwede mo tong ilagay agad-agad in just a few seconds. Siguro, pustahan tayo. Magagawa mo to kahit nasa bus ka. So, cons. There is a con in here. And I don't know if it's applicable to everyone. Pero for me, first time ko siyang gamitin. Hindi ko alam kung saan ko siya isa-stamp. And I'm pretty sure, konti lang naman siguro ang hindi nakakaalam kung saan isa-stamp yung wing eyeliner. Kasi nga, as someone who is a fan of wing eyeliner, medyo nasanay na ako dun sa manual na wing eyeliner, yung brush. Unti-unti mong i-shape yung wing sa gilid ng eyes mo. So, sanay na ako dun. Pero, given time, siguro, masasanay na rin ako kung saan ko ilalagay yung wing stamp na to. And, yeah, I guess that's the biggest con for me. Yung nga, if it's your first ever application, practice ka muna bago mo isabak sa gera tong wing eyeliner. Pero, other than that, it is it's a good wing eyeliner pen and stamp. Ang haba, ano na, no? So, i-recommend ko ba to? Definitely yes. As far as I know, yun nga, wala pang masyadong wing pen eyeliner dito sa local market. And, yeah. So, yeah. Yun. Hindi talaga ako magaling dito. So, yeah, that is the end of my review part of this video. But before I end this whole video, I would like to announce I would like to announce that I will be doing a giveaway of Clissora Cosmetics Get Wing Eyeliner Pen and Stamp for the sizes 6mm and 8mm. Yay! Medyo first time kong gumawa ng giveaway, so medyo pressure pa rin sa akin to. Since these Get Wing na meron ako, were given to me as a present from Nicole, naisip ko din na, yeah, I'm doing a giveaway. Yeah. I will be giving away 2 sets of Get Wing Eyeliner Pen and Stamp. Pero hindi ito yung ibibigay ko. Ang ibibigay ko ay bago. I will be giving away 6mm to one person and 8mm to another person. So, all in all, 2 persons will have the chance to experience wonderful eyeliner pen and stamp experience. Ha? Ano? yun na yun. Gets yun na yun. Yeah, bibigay ako ng 2 libreng Get Wing eyeliner stuff. Hindi ko talaga alam paano to. So, simple lang naman ang mechanics for this giveaway. First is you have to be subscribed to my channel, this channel. Second, you have to comment down what your Twitter handle is or your Instagram handle. Para if you are the winner, I will DM you there. So, keep your DMs open. If ever, kayo yung nanalo. And yeah, that is it. Yun na yun. Simple lang, di ba? And yeah, that is it for this video. Again, thank you, Nicole, for giving me Clissora Cosmetics Get Winged as a birthday present. And I promise you, I will practice kung saan ko ilalagay yung wing stamp nito.
And yeah, that is it for this review video. If you like this video, give it a big thumbs up. Comment down below your Twitter or your Instagram. Subscribe if you haven't para manalo ka sa giveaway na to. And yeah, thank you guys so much for watching. And I'll see you guys in the next video. Bye!